Uy, si Jerel nag-drive. Oh. Ay, siglingi dire. Perfect na ko. Tignan mo sa tignan mo sa Daplin. Mga higala, mga gigsunan. Padong na may season. Up, ay saan eh. Timing lang. Kung primero niyang drive sa highway. Yang among pasahero ni Ara, oh. Ara, pasahero. Masimog. Kuha ka dito kay Naikwan.